Magandang hapon sa inyo mga kabarik. Ako po ngayon ay magluluto ng gulay. Itong kalabasa. Ang ginawa ko po sa kalabasa, hiniwa-hiwa ko po ng maliliit para maganda tingnan. Pati yung isasahog kong baboy, ganun din kaliliit, pahaba. Ayan. Ang lulutuin ko po ngayon ay ginisang kalabasa. Ito yung sangkap na gagamitin ko, baboy, bawang sibuyas, ginisa mix, paminta, tapos mantika. Tapos eto, kalabasa. Samahan niyo po ako mga kabarik pagluluto. Tara. Kaya natin ang tingnan natin yung sibuyas. Tingnan natin ang bawang. Tayo natin na mag-brown-brown yung kulay brown yung bawang sa kulay sibuyas. Lagyan na natin yung ito yung baboy na sahog. Naka natin apoy yan. Lagyan na natin mga kabarik yung itong ginisa mix para lumasa na sa baboy. Tapos lagyan na rin natin ng paminta. Ito, black pepper. Ngayon mga kabarik, takpan muna natin siya. Para tingnan na natin mga kabarik, baka luto na yung baboy. Luto na, malambot na. Pwede na natin ilagay yung kalabasa.
natin mga kabarik ng tubig para may sabaw. Takpan ulit natin mga kabarik para maluto yung kalabasa. Saka natin titikman kung anong lasa. Ito na natin mga kabarik. Tamang-tama, luto na yun. Lagyan natin ng konting sili para may anghang. Lagyan natin. Ting patis. Pakit. Ang sarap na, mga kabarik. Ito na. Pwede na natin ihain. Ito na mga kabarik, luto na ang ginisang kalabasa na may baboy. Sana po nagustuhan niyo ang aking niluto. Maraming salamat po mga kabarik. Sana po manood po kayo ng aming video lagi. At sana po huwag niyo kalimutan mag-subscribe dahil libre naman po. Maraming salamat po.